Ang pag-ibig ay makapangyarihan. At ito ang ating kailangan. Pag-ibig na nagbibigay sa atin ng kasiyahan. Pag-ibig na nakakabaliw kung minsan. May nais akong marinig. Nais kong marinig ang isang tinig na nagsasabing totoo ang pag-ibig. Na nagsasabing masarap ang umibig. Ako ay naglakbay. Hinanap ang pag-ibig na tunay. Nais ko'y pag-ibig na panghabang buhay, pag-ibig na matibay, pag-ibig na may kapangyarihang taglay. At di kalaunan, may isang babae akong nakilala. Ubod ng ganda. Puso ko'y kanyang nakuha. Ito pala ang pakiramdam kapag umibig ka. Hindi may paliwanag ang saya. At ang nais ko'y palagi siyang makasama. Nais ko'y palagi siyang mapatawa, hindi ako magsasawa. At ito na ang araw. Ito na ang araw na nais kong marinig ang kanyang tinig na nagsasabing ika'y aking iniibig. Hanggang sa dumilim ang kalangitan. Isa-isang pumapatak ang tubig na nagmumula sa kaulapan at siya ay nasa aking harapan. Kasabay ng pag-ulan. Inamin ko ang tunay kong nararamdaman, subalit huminto ang pag-ikot ng aking mundo nung marinig ang mga salitang kaibigan lang tayo. Nadurog at nawasak ang aking puso. Nadurog ako, nawasak, gumuho ang mundo, bakit ganito nagmahal lang naman ako? Nang ako yung iniwan sa daan at ako'y nababasa sa ulan. Hindi ko mapigilan ang aking mga luha, kaya't pumapatak ito ng kusa. Buong akala ko'y ang pag-ibig ay umikot lang sa saya. May sakit pala itong dala, sakit na hindi basta-basta mawawala kaya nakakabahala. At sa daan na ako yung iniwan, naramdaman ko ang sakit. Nararamdaman ko ang sakit at pilit kitang kinalimutan. Ipinagkait mo sa akin ang pag-ibig na kailangan. Pinaramdam mo sa akin ang pait at kalungkutan. Subalit kailangan kong tanggapin ang isang katotohanan at sa daan na ako yung iniwan habang nababasa ng ulan. Biglang dumilim ang aking paligid. At may isang maliit na liwanag sa bandang kanluran. Liwanag na nagpapaliwanag at nagsisilbing aking pansamantalang kanlungan. Kanlungan upang makita at masaksiyan ang tunay na katotohanan. 2,000 taon na ang nakararaan. May isang buhay ang inalay upang mailigtas ang sangkatauhan sa kasalanan. Isang buhay ang inalay para matubos ang milyon-milyong taong makasalanan. Tumila ang ulan. Ako'y tumayo at sinundan ang liwanag na tila bang may nais patunayan. At pagdating ko sa isang malaking tahanan, buong akala ko'y ang tanging nakakapasok lamang dito ay mga maharlika lamang at mga mayayaman. At may isang matanda ang lumapit sa akin at nagsalita ng mahinig. Tinawag itong simbahan at nais kong iyong malaman sa libro na iyan na tinatawag na Biblia na naglalaman ng mga banal na kasulatan. Diyan mo makikita, diyan mo mababasa ang tunay na pag-ibig. Sa kalangitan ay tumitig, palinawin ang pag-iisip. Uminom ka ng maraming tubig. Kilala mo ba si Jesucristo? Buhay na isinakripisyo. Sa krus siya ay pinako upang matubos ang mga kasalanan nating mga tao. Ang krus na nasa harapan mo ay sumisimbolo sa pag-ibig niya sa mga tao. Pag-ibig niya ay tunay, tapat at totoo. Nang dahil sa pag-ibig na ito, mayroon tayong bagong mundo. Nang mabasa ko ang libro at nalaman kong hindi pala madali ang naging buhay ni Jesucristo, minahal niya ang mga tao
ang mga tao na naging dahilan kung bakit siya nakapako. Ito pala ang ibig sabihin ng pag-ibig. Tinanggap ang kahit anong sakit, tinanggap ang kahit anong pait, mailigtas lang ang mga taong kanyang iniibig kahit ang kanyang buhay pa ang kapalit. Umuwi ako sa aming tahanan, nakangiti, na tila bang kaigaan ng pakiramdam at naisip ko, nais kong bumalik doon ulit upang mapalapit sa kanya, upang ako'y makilala niya. Ay mali, matagal na niya akong kilala, ngunit ako itong pilit na nilalayuan siya. Hindi ko nakita ang kanyang pag-ibig. Tama, ako ay naging manhid. Kaya ngayong kilala ko na siya, nais kong lubos pa siyang makilala at nais kong makinig sa kanyang mga salita. Kaya ngayon, kinakaugalian ko na ang pananampalataya. May isang malakas na tinig na gumimbal sa aking pagtulog at naging dahilan ng aking pagbangon. 2 mahiwagang salita, may 9 na litra, 4 na pantig at malinaw ko itong narinig. Anak, mahal kita.